Hi guys! Magandang araw po sa inyo. Welcome to our channel. So, dyan po from J. Sinshoko ICT Services. And for today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng USB toolkit or toolbox. So, usually kasi, ang ginagamit natin ay may mga separate pa na tayo, may mga separate tayong mga USB katulad ko. Tatlo yung USB ko, tatlo pa lang, pero medyo kulang. So, ang gagawin ko ngayon para makasave ako sa space, isang USB na lang yung gagamitin ko para sa lahat ng installer, operating system installer, sa mga applications installer. So, itong USB na lang gagamitin ko instead na tatlo. So, useful ito para sa mga katulad ko na casual PC user and most importantly sa mga technicians. So, pwede na rin kayong mag-backup ng sarili nyong or gumawa nito para backup ng computer nyo, or kung gusto nyong mag self-service para kayo na lang din yung nagme-maintain sa computer nyo, pwede nyong gamitin to. So, papakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa. Okay, ito na po tayo sa laptop. Sa laptop screen. So, papakita ko po sa inyo kung paano i-download and gamitin yung toolkit or toolbox software na gagamitin natin para ma-install lahat or mailagay lahat ng tools natin sa isang flash drive lang. Kasi hindi na tayo kailangan gumamit ng iba pang flash drive unless for other stuff naman, ibang gamit naman. So, first, punta tayo sa easy to boot website. So, ito yun. easytoboot.com//download. So, ito yung makikita nyong page. Okay? So, punta lang kayo dito sa downloads. And then, bababa kayo dito. Scroll down until you see easytoboot dpms.exe. Tapos, kiklik nyan. And then, mag-open tong another page. So, ito yung i-install nyo. Or ito yung da-download nyo. So, you have to click and then mag-download siya. So, ayan. Mabilis lang. So, and then, open natin. Ito, may warning siya. So, i-ano nyo lang, run anyway. So, hindi naman siya malware. And kung malware man siya, madidetect naman yan agad. So, then, ito kasi babaguhin ko to for my personal preference. Pero kayo, kung saan nyo gustong mag-install, pwede din. Okay? So, optional yan, yung ginawa ko na yun. Pwede kayong mag-install kahit saan nyo gusto. So, ako gusto ko doon. Meron akong sariling folder. Kasi, dalawa yung hard drive ko. So, ito yung hard drive ko. And, ito yung OS ko. Ito yung storage. Nandito lahat no. Nilipat ko dito yung directory ng mga downloads, desktop, and kung ano pa. Okay, nag-run na siya. So, ito na. Na-detect na yung USB natin. Si drive key. Okay, so refresh natin to. Ayan. Okay, ang kailangan nyo lang dito is select USB and then make easy to boot drive. Okay. Ayan. And then, naantayin lang natin matapos ito. Okay. So, yung oras na pag-format nito, depende sa,
yung gamit ko kasi USB 3.0 na. So, pagka 2.0 lang yung port niya, saka 2.0 lang din yung USB, medyo mas matagal. So, ito, medyo mabilis ng konti as compared dun sa mga older na USB. Okay, so, yes. Ayan. So, finish na. Press natin yung uh, enter to continue. Yun. So, tapos na siya. So, exit. And, ito na tayo sa yung ginawa niyang partition. So, dalawa yan. Isang E, isang F. So, punta tayo dito sa E, yung E to B. So, dito natin nilalagay sa ISO yung mga operating system na gusto natin. So, dahil Windows naman tayo, punta tayo sa Windows na folder. So, nakalagay dyan, Windows 10. Ayan. So, yung copy natin ay ito yung bago. So, i-drag lang natin siya papunta dun sa bagong folder na Windows 10. Then, meron din tayong Windows 7. Ito. Lipat lang din natin siya doon sa Windows 7. Yan. So, habang nagtatransfer yan, gagawa din tayo ng isa pang folder kasi ano po eh. Dito sa labas ng ISO, underscore ISO, pwede kayong maglagay ng folder ng tools. So, tools. So, ako ilalagay ko dito yung mga gusto kong gamitin. So, back tayo dito. 7 shift. Yan, importante yan. Ito, net speed monitor. GIMP. Editing software. Optimizer. PCT optimizer. Ano pa ba? Ang video. Ito ginagamit ko. Mouse without boundaries. So,
So, kakopy lang natin siya. Punta dun sa ginawa natin tool folder. So, ayun po guys. So, tapos na yung ginawa nating USB. So, nagta-transfer pa rin siya kasi medyo malalaki yung mga files na nilagay natin. If may mga question po kayo or gustong malaman specifically, pwede po kayo mag-leave ng comment and then tatry po natin sagutin yan pag nakita ko na yung tanong nyo. And that's it for today. So please like, share, and subscribe to our channel for more future videos. And kung basta pag may tanong kayo, comment lang or message nyo po yung Facebook namin. So, thank you for watching. Till next time.